Ay, mamado sigurati mapado ka na. Ha? Mapado ka na, no? Ay, mapado ka na, no? Uy, babuwa. Ayaw nga yun naman na rin. Mapado ka na, no? Mapado tayo kanaso na ti. Ano? Uy, bago na matampo na magtatambay ko na makong ka kanin. Makon ka kanin na wasay ba? Education SK Joint Director Pantoy ba? Ay! Uy! Kari no adwa nang nangunahan hai diba? Ha? Nangunahan hai kari no? Kari no nang police court sinari tu. Ha? Kari no ni. Ayo cuma siapa ni? Ay na ay isa no piwai lo ni. Matuya ba matam na ti? Mapamatam ka malay. Kasi tap ka rin ka. Hoy! Uy, babuwa. Ay, makoy gumapang na ba yung manati? Ayaw cuma siapa kay isa no piwai lo ni. Uy, babuwa. Nang Matuya ti. kari gumada hiram si da thong na ba? Masih pun makang na hiram si da thong na ba? Masih sin na nang yorom ba? Ayo wasat na ay bisri. Matam koy na luno sana thamna bi nang ase. Nang ase samsa si hingna kap thama. Babu! Adukan mo wasak. Kaya ginawa ito mo. Ay nakalipas si Talang kibagay. Ay! Ay ya. Kari thokre. Yaro boy. Ayo cuma jangan ni mati. Ang nahaw, ni matam dai yung siti mo thama jalo turun cek cek. Ingna ka ba? Ay isa mo di ay ma ko lepo ben. Kari to hom to kaya ay khang. Sabta ka din mo. Ay yan na mo daw. Pabot orang len yang jai. Ay nalang na di acting ito mo. Say ka ba itong ito? Soy ginawa ko mayo ibantari. Misira si soy giyaw batari ba? Si malas na masasig job na yung mudra ya iya. Ay kamay itong iya. Ibu mo, langwa ba? Nang kalay niya. Nang nagkatuna laway mo ng bangsi. Nagsanong pisingin sa sawan ka rin. Captain Fighter, nagtrek habang ang may upalit rin. Nangapta! Kari, nang dyan pisingin niya. Lupi na yata doon at sili niya ba? Ay! Yaroy! Nagkatuna laway mo. Nangapto na tala ko. Nung ito tanong mo, nangamuna pa ka mga niya mong kanat silo kung silo ka doon. Noy mo kayo daw lagi ang inali yan na yunali. May pila ba ni Day? Ayan si mukha mo na niya ikamay daw doon.